Hello everyone and welcome to Kaji's channel. So sa video na to, meron tayong special guest and galing siya sa community ni Kaji. So isa siya sa mga mentee ni Kaji sa 30 days challenge. So ngayon, i-share niya sa inyo ano yung experience niya, ano yung goal niya nung nag-join siya sa 30 days challenge and kung na-achieve ba niya yung goal na yun. So kung interested kayong malaman ang story niya, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kayong mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topics na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Okay, huwag na nating patagalin pa and let's all welcome Pauline. So let's welcome Pauline. So Pauline, can you say hi sa ating community? Just introduce yourself, tell us a little information about yourself, and yeah. Hi everyone! I'm glad that I'm here. Dati nanonood lang ako kay Miss Kaji. Ngayon isa na ako dito. So, my name is Pauline Santiago and I'm from the Philippines. Na dating corporate world, ngayon nasa freelance na. So, nabanggit mo, dati kang nasa corporate. So, tell me a story or kahit konting background lang ng iyong corporate career. Ano yung ginagawa mo, saan ka nag-work, and how's your life? Galing po ako sa isang corporate world. Nag-apply po ako sa isang sikat na bank po dito sa Philippines and actually meron din po sila international. And meron pong isang malapit na tao sa akin na niyayaya niya po ako mag-freelance. So ako po parang sige lang pero hindi pa po buo yung puso ko kasi parang gusto ko po kasi ng sure na income, parang ganon. Hindi pa po talaga buo yung puso ko and open sa freelance. And then, ayan po, then a lot of things happen. Bigla na lang po akong na-burn out sa corporate world na parang gusto ko na lang po na maging work from home. Kasi unang-una malayo po ako sa family ko dahil nagdo-dorm po ako doon. And then yung gastos po talaga, break even lang. Ganon. Alam ko po madaming makaka-relate dyan. And then, ayun po, tinulungan po ako nung nagyayaya sa akin mag-freelance na mag-start. Pero hindi ko pa po kasi alam yung mga niche. So, ginawa po niya, tinulungan niya po ako, pero nag-VA po muna ako. And then, habang hinahanap ko po yung niche ko, sabi po niya, bakit ka pa naghahanap ng wala? Meron ka ng accounting background, financial student ka. So, what if i-maximize mo kung ano yung meron ka? And then, dun po nagbukas yung thinking ko na, oo nga, pwede ako sa bookkeeping, pwede ako sa accounting, ganyan. So, nag-try ako na mag-aral ng mga free resources muna habang hindi pa ako nagre-resign. So, nag-aano na ako kahit nasa jeep ako, papasok, kahit nasa bus ako, nagwa-watch ako, and specifically po, yung YouTube channel po talaga ni Miss Kaji yung pinapanood ko kasi bukod po sa madali siyang maintindihan, direct to the point po siya, tapos specific po talaga lahat ng tanong mo, nasasagot niya po. So, minmaximize ko lang po muna yung free resources kasi wala pa po akong pang-enroll that time po eh. And then, ano po is, nag-resign na po ako, tuloy na po akong umalis sa corporate. And then, nag-try po ako na maghanap muna ng internship sa freelance, yung mga outsourcing po, ganyan. And then, I'm blessed po kasi meron pong tumanggap sa akin. But, nagkaroon po kami ng conflict, nag-end up po siya kasi meron po akong attitude na hindi ako aware na ganun po ako. Kasi introvert po kasi ako and yun po bang kapag may tinatanong ako,
may tanong ako sa isip ko, hindi ko siya matanong kasi nahihiya ako. Yeah. And then, Oo. yun, yung mga introvert po kasi mabilis maubos yung social battery eh. So, ayun po. So, that was my first heartbreak po kasi tinanggal niya po ako. But, imbes na magmukmok po ako, ang ginawa ko po is tumayo po ako, humarap po ako sa computer, and then nakita ko po yung post ni Miss Kaji na 30 days challenge. So, apaka-affordable po niya, kaya hindi na po ako nagdalawang isip na mag-enroll. So, nag-enroll na po talaga ako. And nung nasa loob na po ako ng community, is grabe, sobrang supportive ni Miss Kaji. Dito ko po Oo. talaga natutunan gumawa ng tamang resume, ng cover letter kasi noon po, nag-a-apply ako, yung cover letter ko po, matatawa kayo kasi old school po siya. So, Ah. kaya po pala walang pumapansin sa akin, ganyan. And then, the day po na inayos ko, inoptimize ko yung online jobs ko, after 2 to 4 hours lang po, meron na pong mga nagre-reach out direct po sa inbox ko. And then, yung iba po, ini-invite na po ako directly for interview. Yung iba po, ini-invite po ako na mag-apply sa job post nila. And then yun, dun pa lang po sa point na umabot ka ng interview, masasabi mo na pong effective po talaga eh. Ganyan. And then, ayun, may mga failures pa rin po pagdating ng interview. Pero syempre, hindi ko pa po nakukuha yung goal ko, kaya patuloy pa rin po ako eh. And then, ginagawa ko po yung previous interview, yung mga fail ko, ni-elaborate ko po ano yung mali ko doon, ano yung kailangan kong i-improve para sa next interview is hindi ko na siya magawa. So, ganun po. And then hanggang sa nakaland po ako ng my first ever direct client po na taga-US po siya. And sakto din po sa pinagpe-pray ko na gusto ko po kasi ng flexi. Ganyan, gusto ko rin po magkakasundo kami ng client and I am blessed po na binigay po niya sa Oo. akin. Yes Ang po, and galing. talagang opo, talagang ano po, natutunan ko rin po talaga na i-maximize kung ano muna yung meron ka. Like, Mm. kung halimbawa wala ka pang laptop ngayon kasi hindi ka makapagsimula, pwede ka namang manghiram sa mga kakilala mo muna or pwede ka rin kung may konting budget ka, pwede ka namang bumili muna ng second hand tsaka ka na lang mag-upgrade. So, Yes. talagang nasa mindset po natin and also dito po sa 30 days challenge, dito ko po natutunan na mag-take action talaga na mag-show up ka palagi. Opo, Oo. kasi ayun, hindi ka puwedeng maging tamad dito kung gusto mo mag-freelance, hindi ka puwedeng maging tamad, kailangan mong mag-show up na mag-show up, ganyan. And then dito ko rin po natutunan, simula po nung sa 30 days challenge, dito ko din po natutunan kung paano makipag-connect, kasi nga po introvert Yes. ako, so Oo. apaka-challenge po talaga sa'kin na makipag-connect. So tina-try ko po siya na paggising ko sa umaga, hahanap ako ng person na hindi ko kakilala na kakamustahin ko. So, ayun po siya, Oo. ang laking tulong niya po talaga. And then, ngayon po, meron na din po akong second client na full-time naman po. Ay, iba Yes, siya. Grabe ka. opo. So, ganun po talaga ka-effective yung 30 days challenge. Partida po, yun po yung first time po na enrolled na paid courses ko po kasi talagang sa free resources lang po ako kasi hindi ko pa siya afford. So, grabe po yung return niya. Kaya excited po ulit ako sa next 30 days challenge po eh. Kasali ka Ayun ba? po. Opo, hindi ko Oo. mapapalagpasin yan. Kaya huwag niyo na din po palagpasin. Talagang grabe yung ROI na babalik talaga sa inyo. Tsaka yung self-discipline kasi dito ko din siya natutunan po. Natutunan ko po dito sa 30 days challenge yung self-discipline po, kung paano mag-show up, kung paano mag-take action, ganyan. Kasi hindi lang siya basta para sa certificate eh. Yes. Tapos, at sa mga tulad ko po na visual learner, dito nyo po mararanasan yung actual po na work na ginagawa nyo yung mga activities. So, kaya naging madali na lang din po sa akin yung process. And also, ako po kasi gusto ko po talaga magkaroon ng mentor and gusto ko rin po magkaroon ng community. So, I'm super blessed po kasi si Miss Kaji po talaga super
ang galing na mentor, yung tipong bawat question mo, iisa-isahin niya, sasagutin niya yan. Wala siyang papalagpasin kahit na minsan yung iba, yung mga question mo, nauulit-ulit na lang. Still, ulit-ulitin niya din yung question. So, I'm super happy din po na nagkaroon ako ng mentor. So kung mag-enroll na kayo sa 30 days, talagang magkakaroon din kayo ng mentor. And sinasabi ko sa inyo na even na yung mga pinakamagaling ngayon is lahat sila nagkaroon din ng mentor. So para sa akin, kailangan natin ng mentor. And then, parang po yung start ng journey ko and naging madali po siya yung roadmap ko kasi nandiyan na po si Miss Kaji, kumbaga nilatag na niya po sa atin yung tamang way, yung daan. Kasi sila, for sure, matagal na po kayo eh. Kumbaga kayo pa po yung nag-figure out kung paano noon. Yes. So, yung mga effective way po na ginawa nila is nilatag na po nila talaga sa atin. Kaya hindi kayo talaga magsisisi mag-enroll dito. So, super, super balik yung ROI nun talaga. Ayan. Thank you so much, Pauline. Actually, totoo yung sinabi mo. Kasi nung nag-start ako, wala talaga akong mentor. Kasi ako lang sa sarili ko. Ako yung nag-figure out kung paano gawin to, paano mag-create ng mga profile, paano mag-send ng resume. Tapos, na-realize ko, ay, hindi pala tama yon. Tapos, nag-research ako, in-improve ko based dun sa mga research ko, and naging effective naman siya. And yung exact process na ginagawa ko, yun yung sinishare ko sa community ko. And nabanggit mo kanina na 'di ba galing ka sa corporate and ngayon may mga clients ka na. So, nung nag-start ka or nung nag-join ka ng 30 days challenge natin, gaano katagal bago mo nakuha si first client mo and ano katagal from first client to your second client? Mabilis lang po actually, weeks lang po, mga 2 weeks po Wow. Ganun po. And Ang then, galing. yun po, talagang in-apply ko po talaga lahat nung natutunan ko po sa 30 days challenge eh. Kasi, yun po, gusto ko pong subukan lahat ng way para malaman ko din po kung ano po ba talaga yung effective sa akin. Kasi kung hindi mo po siya itatry, hindi mo po malalaman eh. So, Yeah. that's the importance po talaga ng take action. Yes, yun yung talagang goal ng 30 days, like for you to take action. Kasi katulad ni Kaji, di ba, meron ako mga courses na, kumbaga, pwede mo siyang panoorin kung kailan mo gusto, pwede mo siyang gawin kung kailan mo siya gusto. Kaso, napapansin ko kasi, kapag yun yung binibili nila, nagtitake ng sobrang tagal bago nila magawa, bago nila matapos, bago sila makakuha ng client kasi pinapatagal nila yung process. Kaya sabi ko, bakit kaya hindi ako mag-create ng challenge? And yung sa challenge na yun, kailangan talaga nilang mag-take action every day. So yun talaga yung purpose ng 30 days challenge. To take action para within the 30 days, meron kang ma-accomplish. Diba, naalala mo, nung first day natin, parang nag-ask si Kaji, what is your intention? Bakit ka nandito? Ano yung goal mo after this 30 days challenge? So, I'm so happy for you, Pauline, and curious lang ako. Curious lang. Yeah, so from corporate to freelancing, magkano na yung like, in terms of income, okay? Gaano na, like, is it parehas lang ba? Or medyo tumaas? Or, yeah, just tell us. Kahit hindi mo sabihin yung amount, just tell us kung ano yung income. Actually, medyo tumaas po siya talaga. Ah, Tapos nasa bahay pa po ako, wala pong gastos, ganyan. So, dati po kahit nasa corporate ako, hindi ako makapagbigay sa family. So, ngayon pa kahit papano, kahit konti, nakakapag-provide na po ako ng pambayad ng internet, mga ganun po. yes. So, talagang I'm super blessed po na nadaanan ko po yung 30 days challenge. Yung araw po kasi na yun, kakatapos ko lang sa heartbreak po ng isang nagtanggal sa akin. So, Uh-uh. importante din po pala yon kung yung mga failures ba natin, paano natin siya ititake, kung imumukmuk na Yeah. lang ba natin or titurn ba natin siya is to positive or negative. It's all Yes. us po talaga, So, nasa ating mga mm. hawak kamay talaga. Yes, totoo yan. Kasi I think lahat naman na nag-freelancing or kahit hindi freelancing, alam mo yun, nakakaranas ng rejection, right? And talagang nasa atin yun. Kasi minsan ini-imagine ko, what if nung mga time na walang pumapansin sa akin, sa mga resume ko, sa mga proposal ko, what if nung mga time na yun, like, kasi dati iniisip ko na rin bumalik
sa corporate. Sabi ko, parang wala naman ako nakukuha. Ano ba yun? Ang tagal-tagal na, wala pa ako nakukuha. So, what if bumalik ka sa dati kong ginagawa? Asa na kaya ako ngayon? So, siguro wala si Kaji dito or, di ba, parang nag-work ako sa isang corporate company. Tapos, walang ganitong mga challenges, walang ganitong mga courses. For sure, wala akong YouTube channel kasi ano naman iko-content ko, di ba? Actually, na-relate po ako doon sa sinabi nyo na naisip, nung time po na hindi pa ako nag-enroll sa 30 days challenge, wala po talagang pumapansin sa akin. So parang napapaisip po ako na babalik na lang ba ako ng corporate, ganyan. So luckily po, hindi. Luckily po, na-save agad ako ng 30 days challenge para hindi magtuloy sa corporate. Opo. So, di ba nabanggit mo, yung mga client mo, galing siya ng OLJ? Yes po. Yung isa po sa OLJ, yung isa po sa Facebook lang po. Galing. How about yung Upwork? Kasi na-discuss din natin doon yung Upwork. Kamusta naman? Sa Upwork po, nagtatry pa din po ako ngayon. Hinahanap ko po yung effective way din po na tinuro nyo po sa akin. So, ayun po, still processing pa din po and I know mag-work din po siya. Pero yung mga kuha mo client, is it bookkeeping or pang VA siya? Yung dalawa po is bookkeeping po and accountant. Galing talaga. Sana all. Ayan, thank you so much, Pauline. And ano yung masasabi mo sa mga nanonood na video na to? Like, for those aspiring freelancer na maging freelancer pero don't know how to start and don't know what to do. So, ano yung pwede mong sabihin sa kanila? Ano yung pwede mong i-share? Para sa akin po kasi based on my experience, kasi ako pag nag-i-start ka, wala ka pa pong roadmap eh. So, nakatulong po talaga sa akin yung mga course ni Miss Kaji. So, kapag nandun ka na po kasi sa loob ng community, ipoprovide na sa'yo ni Miss Kaji yung roadmap mo eh. Kung ano yung mula sa pinaka-basic, kung saan ka mag-start, kung saan ka mag-a-apply, kung paano yung interview, kapag nakaland ka na ng client, and even kapag nakaland ka na ng client, i-guide ka pa ni Miss Kaji. So, hindi ka talaga maliligaw eh. Like, ando na po siya lahat eh. Like, for example, ako nga po noon, nung may question ko ako sa inyo, talagang binoise mail pa ako ni Miss Kaji. Sobrang kilig ko talaga noon. Binoise mail niya ako para maintindihan ko talaga yung question ko. So, super appreciate ko po talaga yon. And dahil po doon, napadali po yung freelancing ko po and yung interaction and connection ko po dun sa client ko po kasi syempre kailangan nyo din po connection sa client mo eh. Makikipag-usap ka kung ano yung problema niya, ganyan. And also, imbes na mag-complain tayo sa mga bagay na wala tayo, try muna natin i-maximize yung meron tayo, ganyan. Kumbaga, imbes na mag-complain, mag-work tayo towards with the solution. Maging solution tayo sa problema. So, ayun, huwag kayo mawalan ng pag-asa talaga. Mag-take action lang po kayo. Always show up. At yan lang din po yung sinasabi ko po is galing lang din po sa mga coach at mga free webinar po talaga na ina-attendan ko. Talagang i-maximize nyo yung mga free resources. And then, mag-enroll na po kayo kay Miss Kaji. Di talaga kayo magsisisi dito. Grabe yung ROI na babalik dito. Hindi ako nambobola or what. This is based on my experience po. So, ayun lang po. See you po sa 30 days challenge ni Miss Kaji. Thank you so much, Pauline, sa lahat ng share mo today. And actually, yung iba talaga parang ngayon ko lang siya narinig. So, thank you so much and I really appreciate you. So, I'll see you again sa next challenge ko and I wish you more success, more clients to come, and I can't wait to hear more about you this year. So, thank you so much, everyone, and I'll see you sa next video ko. Bye! Thank you, Miss Kaji. Bye!